Tapos meron tayo dito Hyundai Scoopy galing pa ng Project 4. Yan, ibababa. So salamat sa pagtitiwala. Sana makachamba. Gagawin natin yan mga papa. Tutulungan natin pagbaba. Bueno, talagang dinayo para tayo mga papa. Diba yan? Pahala nila magagaling tayo. Okay, sige, sana makachamba. Kain muna tayo saging. Okay, meron din naman tayo dito Honda Beat. Hyundai Scoopy. Saan ba yun? Nalilito na ako sa daming customer. Hyundai Scoopy. Yan, galing pa ng Project 4. Dumayo na naman din. Karga-karga to kanina ng close band. Binaba dito kasi nga hindi na nag-start. Mag-start siya tapos mamamatay. So sinabi namin engine repression natin para lahatan na. Galing pa ng Project 4. Okay? Tapos papacheck din yung wirings niya. Siyempre sa Ericsson ang babanat nun. Si Jansen naman para sa makina. Okay? Bali itong motor na to, babalikan na lang daw bukas ng umaga kasi may lakad yung may-ari, iniwan na dito. So safe naman yung mga motor nyo dito. Mayroon kaming guardia dyan sa labas. Tapos meron tayong mga ano dyan, mga parkingan. So yun oh. Meron pa tayo dyan mga nakatambak. So yun. Safe na safe dito mga papa. Okay? Engine refresh. Hyundai Scoopy galing pa ng Project 4. Sana makachamba. Okay, update tayo dito sa Hyundai Scoopy. Engine refresh natin. Gawa ni Jansen. Okay. Hinugot na natin yung piston ring sa block para malinisan ng gusto. Tapos yung block niya ay yung head. Pakaitim. So papalitan din natin ng valve seal yan. Galing pa ng Project 4 Quezon City. Okay, update ko kayo mamaya mga papa. Okay, hinahasa na natin papa. Tapos lilinisan pa natin yan after na mahasa. Bakit nga ba hinahasa? Siyempre para mas malakas ang compression. Mawala yung mga rebaba sa paligid ng chamber at barbula. Yan. Pampatipid sa gas at pampalakas ng hatak. Okay. Okay, update tayo mga papa dito sa Hyundai Scoopy na tiga Project 4. Okay. Engine refresh, syempre. Ayan, natapos na yung paglilinis ng block, ng piston, ng head. Binasa natin yung mga barbula. So, kasama sa package natin yung paglilinis ng carb. So, nililinisan yung carb, pati yung tune-up, kasama yan. So, pag nalinisan ng carb, lilinisin din naman yung L filter. Tapos, lilinisin din yung gilid. Okay? Yan ang mga package natin, papa. Lahatan na. So, yun. Meron pa dito isa. Ayan naman, beat carb naman yan. Ito, Scoopy. Ito naman, beat carb, galing Bulacan. Yan. Kapit na, patapos na rin. Okay, update ko kayo mamaya. Okay mga papa, update tayo dito sa engine refresh natin na Hyundai Scoopy galing pa ng Project 4. Okay, syempre kasama sa package natin yung CVT cleaning at CVT tuning. Yan, papalitan natin katulad na ito. Tagas na yung oil seal, so papalitan natin yan. Yan, okay. Tapos lining, papalitan. Aspira brand. Okay, nalinisan na natin yung carb. Nalinisan natin air filter, na-check na natin yung spark plug. So mamaya, tuning natin yung carb, itotono natin. Okay, engine refresh galing pa ng Project 4. Sana makachamba. Okay, update po tayo dito sa engine refresh ni Jansen na Hyundai Scoopy galing pa ng Project 4. Okay, start natin. Sana one click. Yun oh, one click mga papa. Okay, yun ang gusto kong i-start, yung hindi mo na i-rev, kusa siyang mag-i-start parang FI. Yun oh, di ba mga papa? Okay boss, ito na yung motor mo from Project 4 Quezon City. Okay na, hindi na siya namamatay. Tapos one click na rin po siya boss. Yan. Yan, one click start. Okay, engine refresh. Pwede mo na pick upin boss kung gusto mong pick upin ngayon o bukas. Ready to pick up na po. Makachamba na naman. Sa mga may tanong or gusto magpagawa, pa-chat na lang po ako sa aking FB account. Maraming salamat mga papa.